So yun guys, kumusta? Bali for today's video guys is titignan natin yung bukid nila father, yung bukid namin na hindi na nila tinaniman ng palay. Bali na yung tinanim nila guys, ginagarden na nila, tinataniman nila ng gulay kasi lugi na yung palay guys, kasi sobrang mura ng palay. Bali dito guys, sobrang mura na kasi ng palay, kaya na gulay na. Bali dito guys, tingnan nyo, sili yung tinanim nila dito, sili. Dito naman sa baba, talong. At least kasi itong mga gulay guys, matagal-tagal na harvestan kaysa yung palay. Yung pagtatanim ng palay is nasa 4 months din, 3 months to 4 months. Yung guys, yung itong mga gulay, ganun din, 3 months 4 months magbubunga na sila. Ang kagandahan lang nito guys is yung medyo mahaba-haba ang harvestan, around 4 months din yung harvestan. Bali dito banda guys, yung tatanim nila yung ampalaya na talbusan. Lalagyan nila ng diameter lahat para hindi sumayad sa lupa yung nila, yung talbos, para malinis. Itong mga dito guys, itong mga buhangin, sesementuhin nila. Yan ako umiyak. Liga na dito. Yun, papunta na sila dito. Bali talong dito guys, sa dalawang sa dalawang sinilong. Doon sa taas sili. Yan. Talong. Pati dito guys, lalagyan nila ng tatabnan nila ng ng ampalaya. Pati dito. Ito guys, sesementuhin nila ito. Teka na! Yan guys, pasyal tayo sa baba. Meron pa doon sa banda baba. May mga ibon. Yan guys, pasyal tayo dito sa bandang ibaba. Pechay naman guys, yung pinwan nila dito, tinanim nila. Kali dito na sila nag-ano guys, kampo, babahay, para mabantayan nila yung nakatanim nila. Ito yung mga tanim nila guys, may solar sila. Ito yung mga punla nila. Mga talong, sili. Yung bahay nila guys. Meron Korea. Paita. Video. Ito yung mga tanim nilang pechay. Washing shed. Dito ka nak sa tabi, madungkar ka dyan. Ayan guys, yung pinagsakyan nila ng ka-harvest nilang pechay. Pinagsakyan nila, yung nasingan nila. Bali dito sila kumuha. Ayun, ka-harvest lang nila. Ayun.
maganda ang lalaki. Yung mga ibang malalaki guys ko, nabenta na nila. Lawak hanggang doon. Kamandaro. Yan, ang laki. Kaharvest lang nila. Yan. Wag. Papa, oh! Ay, guys. Dahil. Ay, wala. Yan guys, nag-aati sila dun sa kwan. Pinagtindahan nila ng kwan. Pechay. Bali, hindi sa bagsakan nila kinuan guys. Bininta sa kwan nila. Binahay-bahay nila. Sa mga kantina ay tindahan. Ito yung tatamnan pa lang nila. Na kwan. Ng ampalaya. Talbusan ng ampalaya. Lugi na kasi guys pag yung palay, mura na yung palay, dami pang gastusin sa kwan pa lang, sa pagtatanim pa lang guys, marami ng gastos. Kaya kung wala kang pondong pera, wala. Dito katulad ng kwan guys, yung pechay, yung una nilang binenta, bali kwan 30 days lang nag-harvest na sila kapag benta na sila. Bali 3 sila naghahati-hati guys. Bali dito sa kwan guys, dito sa dulo ng kwan palayan, pati ito guys gagardinin ko lang. Bali yan yung bahay namin. Yung kapatid ko pakain ng baboy. Ano? Panda naman ito house? Yun guys, tignan natin yung kwan, yung baboy nila. Alay dito guys, baboyan nila. Tapos yung bahay namin doon, medyo malayo sa kabahayan kasi ito baho. Tignan natin guys. Ayan guys, pakain. Bali dalawa sila guys. Ito yung isa, sobrang laki. Bali kwan na guys, ilog na dyan sa kwan, sa baba. Bali hindi diretso sa ilog yung tayo nila guys. Ito yung septic tank nila. Ito yung septic tank, tapunan ng lupa dito. Ito yung kwan, tubo niya papunta dun sa loob. Bali dito ilog na. Yan yung hanging bridge, palabaw pa doon. May mga tanim sila dito guys, yung pang lang, pang ulam, ganun. Hindi na nila nalilinisan. Ayan guys, balik na tayo sa taas. Ayan guys, sumasama sila, mga anak ko. Bali dito pala sa amin guys, kung napalibutan ng bundok. Kung mapapansin mo doon, bundok. Doon bundok. Dito bundok. Sa likuran bundok. Ikot ang bundok guys. Ayan.
Yun, hatian sila sa kwan, sa pinagbenta nila ng pechay. Pero eto guys, medyo matagal-tagal pa yung mga talong nila, maliliit pa. Maliliit pa yung pechay nila, ang kwan, pinagha-harvestan na nila. Bali malalaki guys, 4-5 puno, 1 kilo na, sulit. Yan. Yan. Dito naman ano na, talong tsaka sili. Yan. Hi kayo, hi. Hello. Oh, tara na sa bahay na. Yan guys yung kan, para mabantayan nila yung mga tanim nila. Kasi kan, maraming magnanakaw dito. Baka mas mauna pa silang magbenta kaysa sa mga nagtanim. Tara na. Ayan guys, ang laki. Hello. May manok pa sila. Tara na. Ayan. Ayan. Huwagin natin si daddy. Huwagin niya daw. Hey! Kahit kayo ka doon! Kahit kayo ka doon! Kahit kayo ka doon, mami! Mami! Diyan eh! Ayan. Ay, wala, renda ka lang ng bait. Ay. Ayan guys, pinapauwi na nila si daddy, pero naghahatian pa daw sila ng pinagbentahan nila. Ayan guys, ano na ng view. Bali, kuan guys, sila yung naunang nagtanim ng kuan dito, ganito, garden, gulay dito sa bukid. Yung sa iba, kuan daw guys, puro palay. Pero sabi ng iba guys, yung mga taga rito din, baka maggugulay na rin daw sila. Kasi sobrang kuan na, sobrang mura ng palay. Samantalang yung mga gulay ang mamahal. Bali may kuan lang sila guys, pa ano, tatamnan ng palay yung isang kuan na yun, isang diretso na yun sa banda roon, para pang kuan, pang bigas, pang kain. The rest is gulay na. Medyo mahaba-haba kasi yung kuan guys, yung anihan pag gulay, sa 4 na buwan. Depende, lalo na tong talong guys, mahaba-habang anihan to pag kuan, pag nag-harvest na. Ito yung sili, panigang. Yan guys, siling panigang. Ito yung talong, ang malawak. Ilam ko. Hindi na ka. Hindi na. Ilam ko. Hindi na. Punta na si Yumi. Pauwi na kami guys. Ito din guys, yung fish pond. Ang balak ko guys, yung sana, yung isang diretsong bukid na yon, tatamnan ko din sana, kaso nagtatrabaho tayo. Kaya
pag-isip-isip ko, ito hindi rin nila nilalagyan ng kuan, ng laman. May laman to pero yung kuan na, yung mga sobrang kuan lang, nag-harvest na sila tapos yung naiwan lang konti na lang. Tapos hindi na rin yata nila pinapakain. Kaya ito na lang yung lagyan natin ng laman. Hintayin nyo guys sa susunod na kuan natin na mga video pa natin. I-video din natin itong kuan guys. Paglagay natin ng kuan dito. Isda, fingerlings. Mas madaling alagaan kasi yung kuan guys, itong kuan. Fingerlings, isda, tilapia kaysa yung baboy. Baboy kasi kakain, linis ng kuan, kulungan, paligo. Samantalang ito guys is kuan, kakain lang. Hindi mo na kailangang linisan. So, medyo malawala ito guys. Baka mga 3,000 na fingerlings ang lalagay natin dito. Abangan nyo guys sa susunod na kuan natin, mga video pa natin. Basta wag nyo lang kalimutan mag-subscribe guys, tapos i-click yung bell notification para ma-update kayo sa mga susunod nating mga video dito sa probinsya. So yan guys, ito yung sinasabi nilang pan, tatamnan ko din daw sana ito, papunta doon, kaso hindi natin masikaso, kaya sabihin ko na lang na sila na lang ang magtanim para ito na lang yung kuan ko, fish pond. Kay father ko to lahat guys, yung kuan, tinatamnan nila ng kuan ng gulay. Hindi na siya nakapagtanim guys ng kuan palay kasi yung nagsabog tanim siya pero palpak. Ang kajay na taday? Bibindingay dapat ka na. Ay? Kapada, kikinintada. Awan tinatinda? Majapit siya lang man. Adapan tida? Ado. Ako korkata ka babae mo. Doro kan pa malapit pa pa sa manong ganun. So guys, dito na kami sa bahay. Bahay nila daddy. Yan si mami. Pana niya? Dajay. Hindi ko kain tanga. Bibi. So guys, hanggang dito na lang. Please subscribe, like and share guys. Click nyo na rin yung bell notification pagkakan para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Ito yung karito nila. So guys, ingat, God bless.